Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya. masakit po palang mabawian. Buhay ka pa, pero para kang pinapatay. Itago niyo po ako sa pangalang Dexter, mula sa Cainta. Five years na kami ni Beverly. Siya naman ay mula sa Taguig. Ganon siguro pag matagal na kayo, nababawasan na yung kilig factor. Lalo na kung parehas kayong busy sa trabaho. Di ko naman po sinasadya ang Uncle at Tita na magkagusto sa iba. Kaso airport na po lumalapit sa eroplano eh. Kaya sinabayan ko na lang din ang trip ni Stephanie. Wala pong kaalam-alam si Beverly tungkol dito. At ganito po ang katas ng aking nakalipas. I've got sunshine. Steph, parang busog ka na ba? Hindi naman, Dexter, nahiya lang kasi ako sa harap mo. Parang kasi ang gwapo-gwapo mo. Maganda ka rin naman eh, kaya bagay tayo. Talaga. Dexter, teka, ilang taon ka na ba? Ako? 28. Kasi mas matanda ako sa'yo. 32 na ako. 32? Are you sure? We, 32? Oo nga, 32 na. Ba't ayaw mo basta mas matanda sa'yo? Teka lang, did I hear it right? 22? Totoo nga. Mas mukha kang 22. Ano? Kaya na, kinikilig tuloy ako. Dexter, baka ma-fall na ako sa'yo niyan. Yun nga yung gusto ko eh. Ma-fall ka eh. Bakit di wala ka ba talagang jowa? Single ka ba talaga? Kasi parang sa gwapo mong yan, tsaka sa galing mong magsalita, siguro, yan yun. Marami kang nahuhumaling sa'yo na babae. Marami nahuhumaling sa'yo na babae. Yun na nga eh. Actually, labo na kami ng girlfriend ko eh. Bakit naman? Well, wala na. I think, alam mo yung floating na yung status namin. Siguro ano na lang. Ilang years na ba kayo? Sayang naman. 5 years. Pero, 5 years? Sayang yun. sayang, pero wala ka naman magagawa kung Hindi mo na ba siya mahal? hindi na eh. Kasi parang iba na yung ano yung pintig ng puso ko. Parang iba na eh. Oh, meron. Steph. Parang ikaw na. Grabe ka naman, Dexter. Baka naman pag nahuli tayo, sugarin ako ng
girlfriend mo dito? Kasi baka kayo pa talaga. Alam mo, Stephanie, di naman ako makikipag-date sa'yo kung kami pa eh. Malabo na nga eh. Kaya ikaw, nasa sa'yo yan. Baka naman ikaw yung nagloko sa relationship kaya nagkakalabong kayo. Walang- Baka lukohin mo din ako. Walang ganun. Walang ganun. Alam mo yung ex ko kasi si Alvin. Nilokon na kasi ako. Huwag mo kayo tulad sa kanya. Hindi ako tulad sa kanya. Nahuli ko siya kasi ang dami niyang babe sa Instagram. Tapos nagsisend pa siya ng voice message na mga hi gorgeous. Hindi nga ako nag-IG eh. Kasi pag nag-IG, sabi na pag nag-IG, mga babaero daw. Kaya hindi ako nag-IG. Talaga? Oo, wala Ang ako bait Instagram. mo naman. Anong social media mo? Ano lang, Facebook. Minsan lang din ako mag-Facebook kasi Ang low-key parang mo natotoxic naman. ako. Oy, gusto ko yung ano lang. ganyan, yung lalaki na low-key. It's a green flag for me. Talaga? Say ah. Subukan nga kita ng fries. Uy, hindi kita nakakaya. Say Cover ko yung face ko. Uy, ang OA talaga. Ako si OA. Sige, kain ka na. Sumasabat yung kabilang table. Kanina pa ako dito sa kami, naiinis na ako sa kauwihan niyo. Maghihiwalay din kayo. Lola, bakit ganyan ba ako paglaki ko nakikipaglandian? Apo, huwag kang gumaya dyan, Apo. Tara na, ha? Apo, ang programang ito ay rated is PG. Tara na, Lola, kasi ang landi ng babae parang pokpok. Hoy, ba't? Ba't ganito? Let's eat. Tara, kain na tayo. Naya ako. Huwag ka na mahiya. Parang kilala ko yan. Oo nga. Kilala ko. Susumbong kita. Lagot ka. Mars, maniwala ka, Grabe ka kaibigan naman, kita. Mars. Beverly, huwag kang tatanga-tanga dyan. Mars, alam mo, naiinis na ako tuwing kasama tayo. Problema yung pinag-uusapan natin. Pagdududa mo sa boyfriend ko. Hindi magagawa yun ni Dexter. 5 years na kami, Mars. Tas, alam mo, mas posible pa na lokohin mo ako kaysa lokohin niya ako. Mars, problema? Hindi ko to problema. Problema mo yan, Mars. Oh, ayaw mo maniwala. Oh, yan, picture. Oh, O, anong gagawin ko dyan? Oh, tingnan Magkatabi mo yan. lang sila, Mars. tingnan mo. Mars, Nag-holding hands yung paa nila. Tingnan mo sa ilalim yung kamay. May dinudukot. Mars, Ayaw alam mo ko ang maniwala. picture. Huwag tayong mag-judge ng nakikita lang natin sa picture. Sige, isama mo ako. Kausapin natin si Dexter. Ay, hindi na ako sasama. Siyempre, madadamay ako dyan. Oh, eto O, pa. sige. Akala mo isa lang pinicture ko. Oh, ayan, oh. Oh, malabo lang, Mars, kasi yung phone ko kasi, ay, ano lang, 5 megapixel lang to. Ayan, oh, nag-kiss na nga, oh. Sinubukan pa ng fries? Mars, totoo mo yun? Mars, hindi mo in-edit yan sa Canva? Mas ang labo-labo na ma-edit mo pa ba yan? Baka magaling ka kasi mag-photoshop dyan. Mataas yung grade mo nung college tayo. Beverly, ang tanga-tanga mo. Aray ko naman, Mars, yung botox Makinig ko. ka kasi! Makinig ka! Niloloko ka na nga ng jowa mo! Ayan na nga yung ebidensya! Hindi ka pa totoo. umaamin! Hindi naman kasi totoo yan eh. Grabe ka naman, Dexter! Harap-harapan na hindi ka pa rin aamin? Yan ba yung motto mo? Kahit huli na hindi pa rin aamin? Kasi Dexter, sasayangin mo yung 5 years para sa babaeng tingnan mo to. ang labo ng picture oh. Ako ba yan? Ikaw yan, oh! Sombrero mo yan! Jordan mo yan! Teka lang, ako lang ba may ganyang sombrero? Oo. Ako lang ba may ganyang Jordan? Ha? Ang ina naman, ayusin mo naman! Sinasabi ko sa'yo, hindi nga ako yan! Ha? Sino yan? Si Chad ba yan? Malay ko! Ha? Bakit ako pinagbibintangan mo? Ha?
Hindi nga ako yan. Kasi nagpapaniwala ka dyan sa kumari mong Marites. Alam nga naman! Yan lang yung concern sa akin Kasi nung una pa lang na sinagot mo ako 5 years ago, hindi ako gusto ng mga kaibigan mo na yan. Dexter, Hindi na mo? Inaan mo na yung boses mo nanginginig na ako. Hindi ako Hindi! Ay, sinisigawan ako eh. Kasi alam ko, ayaw nila sa akin. So nakakita sila na pwedeng ihampas nila sa akin yan. Hindi naman ako yan. Mahal, huwag mo natin sayangin yung 5 years. Mahal, sige, naniniwala na ako, mahal, sige. Mahal, O buti naman, kung ganun. mahal. Basta wag ka na makipag-date ulit kung sino man yan, ha? Hindi nga ako yan eh. Bakit mo sinasabing makikipag-date ulit? Hindi nga ako yan. Talaga? Promise? Promise. Hindi ako yan. Talaga, Dexter? Tumingin ka sa mga mata ko. Oh, ayan oh. Tinitignan na kita oh. Ayan oh. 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 Sige, pagsasabihan ko si Trixie na wag na ulitin yung pag-picture-picture na yan kasi hindi naman ikaw yan. Tama lang kasi ako naiinis ako sa mga kaibigan mo. Sinisiraan ako. Sorry na, mahal. Mahal, wag ka na magalit, mahal. Uulitin mo pa yan? Hindi na, Hihiwalayan talaga kita. Mahal, wag mo. Naintindihan mo? Huwag mo iwalayan, mahal. Napawi ang galit ni Beverly dahil wala naman talaga siyang insaktong ebidensya na ako po yung nasa picture. Pero yung totoo po, kasama ko talaga si Stephanie. Kami po talaga yon. Subalit, may hakbang pala yung ginawa itong si Beverly na hindi ko alam. Mars, Bumawi ka na. Mars, napaniwala ko siya na hindi ako naniniwala. Diyos ko. Galing. Mars, alam mo, Galing mo talaga, kita ko Mars. sa mata niya na naniwala siya sa acting ko. Galing mo talaga, Mars, pero eto na ang oras. Sorry, pero gaganti ako. Igaganti kita, Mars. Gaganti tayo. Mars, pwede man lalaki tayong dalawa mamaya. Mars, alam mo ba? Mars, may konta ka na? Trip ka ni Carlo. Yung barkada ng boyfriend mo. Yung kalaro niya sa basketball. Mars, actually, second crush ko yun. After Dexter. Talaga? Nung nanliligaw sa akin si Dexter dati, nung bata-bata pa tayo. Siya talaga yung crush ko siya. Kaya lang, nauna nga si Dexter eh. Kaya, tingin mo? Mars, go for it. Go for the gold. Samahan mo ko? Mars, dapat may partner ka rin pag nag-bar tayo. Siyempre, Mars. kailangan ko nang sasalo sa akin pag naglasing-lasingan ako, Mars. Sige, samahan kita. Thank you, Mars. Baka naman sobrang lasing ka na. Medyo tipsy lang ako eh. Hoy, Carlo. Mars, okay ka lang dyan. Mars, nahihilo ako. Dala mo ba yung gamot natin, Mars? Alam, Mars, hindi ako dala ng gamot. Anong kala mo sa butika? Magdadala ng gamot dito. Nasa bar tayo. Mukha ka kasing mukha kang O ano na naman? Tagay na nga tayo. Mars, mukha kang Mercury. Ganun ba? Last ka na Ay, yan. Venus. Di ba? Galing ba? Mas mukha kang Pluto. Mars naman, gusto mo na talaga maglaho sa solar system eh. Mars, By the way, Bev, are you okay? Alam ba ni Dexter na magkasama tayo today? Huwag mo na sabihin, Carlo. nahihilo ako. Hindi ko na parang nasusuka ako. Carlo, Mars, gusto mo magpahinga kayo para ano. Carlos, may alam ka dito bang pahingahan na malapit? Alam mo talaga yung kalawang nandiyan, Mars. Grabe talaga, Mars. Parang gusto ko na yung magpahinga, Carlo. Mars, kasi parang hindi na ako aabot sa bahay. Kailangan ko ng mahiga. Sige, don't worry. Dadaling din ako magpahinga. Sige. Kayong dalawa Ikaw ba? na.
Hindi, ikaw. Tayo lang. Kasi si Trixie may pasok yan. Wala akong pasok, Mars. Mars, may pasok ka, Mars. May pasok ba ako? May pasok ka, Mars. Carlo, may pasok ba Night ako? Night shift ka. Hindi ko alam if may Night pasok ka. shift Mars. Ay, night shift daw ako. Mars. Oh, sige, Mars, babay, Kayo na lang. Mars. Kayo na lang, ha? Oo, Carlo, tayo na lang kasi yung Mars ko busy yan sa life eh. Sobra. Alam mo, tambay ako, Carlo, pero sige, busy na lang ako. Sige, busy, may trabaho. Tambay ako eh. Sige na nga. Ganun talaga ba sa magkaibigan? Pinapaalis ka, tapos bumili ka nga doon ng magkain, tapos bumalik ka Mars, after 3 bilangan hours. mo ko ng Bonamin, Mars. Nahihilo ako. Sabi ko na nga ba. Mars, kaso walang South Star Nahilo dito, tsaka ka? Mercury. Nahilo ka pa? Oo, Mars. May Ano kating. ba nangyari? Nabuntis ka na. Mars, may white flower ka ba dyan o kaya epicacent oil? Ay, Tiger Balm ang dala ko. Mars, nasusuko na ako. Kailangan ko na sige, samahan Kailangan kita. ko na mag-check-in, Mars. Ganun ba pag nasuka, mag-check-in? Carlo, nasusuka ka na rin. Alam ko, gusto mo rin mag-check-in. Ako rin. Carlo. Iba yung nasusuka sa akin. Sigurado ka ba? Are you sure? I'm shoes. Ha? I'm shoes. Anong shoes? Hindi nahilo ako ako eh. Sige dito. Carlo. Basta ikaw bahala dito, ha? Carlo. Ikaw na bahala, okay? Carlo, alam mo, first date pa lang natin pero mahal na kita. Talaga? Carlo, papaligayain kita, Carlo. Sige, ako ang bahala sa'yo, ha? Carlo. Paligayahin kita. Babe. Babe, Ano ba ito? Hindi pa ba't dumadaan. busy ka dyan? Sino mga kachat mo? Chine-check ko lang yung Gcash ko kung Di ka pa kaya kumakain, makapagbayad oh. online. Lumalamig na yung burger mo. Wala akong ganay, pasensya ka na. Pwede uwi na tayo, i-take out na lang to, pabalot na lang. Please. Beverly naman, Excuse ngayon nga me, lang waiter. Teka lang, ngayon nga lang kita i-date. Gas! Tapos, Ano gas yung pangalan ng waiter? Gas! ako pa yung waiter niya. Ay, gas! Bong. Sige. Ba't hindi ako pinapansin ni gas nung isang kasama mo? Siya yung ma'am, secure yan, bantay sa CCTV. Okay. Ikaw na lang, Bong. Pabalot na lang nitong burger. Ganun ba ma'am? Sige, ako na bahala. By the power vested in me. Ako na ang bahala. I now pronounce you, take out. Kailangan may ganyan. May ganun ma'am. Take out na ma'am eh. At saka padagdag ng Coke Zero Float at saka isang large fries kasi iuwi ko yan sa best friend ko. Okay ma'am, sige ma'am. Thank you, Bong. Tara. Teka lang, ba't bibilhan mo pa yung Trixie na yun? Alam mo namang naiinis ako dun. Tsaka, kanina ka pa wala nga sa... Huwag mo na akong kulitin kasi. Sinabi ko na nga sa'yo, wala ako sa mood. Kulit ka ng kulit. Kakainis. Kala mo hindi ko alam? Sabi mo. Labas tayo, doon tayo mag-usap. Mag-usap tayong dalawa. Ba't di ba pwede dito? Ang init-init sa labas Labas tayo! Tindihan mo? Ingay. Oo, di ba? Ayaw mo Kaya gusto ko lumabas. Tingnan mo nakatingin si Bong sa atin. Bye! Nagalit tayo avatar, bye! May nag-away na yung avatar, bye! Kanina naglapa-lapa, bye! Labas tayo. Tara na! Aray ko! Labas tayo! Aray ko! Ano? Ha? Hindi ka pa rin aamin? Sino may sabi sa'yo hindi ako aamin? Oo. May something kami ni Carlo. May nangyari pa nga sa amin. Ano?
Oh, Beverly, paano mo nagawa yan? ano paano ko nagawa? Kaya kong gawin. Ikaw nga kaya mo akong lokohin eh. Akala mo naniwala ako na wala kang kabit? Na walang message, walang meaning yung picture na yon? Alam ko lahat. May CCTV footage ako. Beverly, ilang Alam beses mo, ko ba sinasabi sa'yo? natutuwa Hindi ako. ako yun! Hindi ako yun! Alam mo natutuwa ako? Na yung guard na duty doon sa pinagkainan yung fast food, tiyuhin ko! Nakita ka! Tsaka yung babae! Ha? Hindi ko na kailangan yung picture na malabo. CCTV ang linaw-linaw na ikaw talaga yung Dexter. Kaya oo, may nangyari sa amin ni Carlo. At sorry Dexter, pero siya na yung mahal ko. Teka lang. Siya na yung mahal ko. At ikaw? O sige. Oo, aaminin ko na. Ako yun. Pero wala Ay, na salamat. kami nun. Matagal na kaming wala. Gusto ko na magbago. Gusto ko ayusin natin to. Wala nang magagawa yan. Bakit si Carlo pa? Kaibigan ko yun. Mabuti nga sa'yo. Yan ang tinatawag na karma. Buti nga sa'yo. Kaibigan ko si Carlo. Babaero ka kasi, gago ka kasi. Yan ang nakukuha mo. Ano ha? Nakarma ka. Ang bilis, di ba? Ang bilis ng karma. Kaya yung mga babaero dyan na nanonood ngayon, mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo. Yung mga nakikinig dyan sa amin sa pilahan ng tricycle, mag-ingat kayo. May karma din kayo. Tama na. Tumigil ka. Ano? Ayusin na natin to. Hindi, walang maaayos. Mahal ko si Carlo, nagmamahalan na kami. Sasabihin niya rin sa'yo na kami na tayo na kami na, yes. Eh, paano tayo? Wala nang tayo, Dexter. Beverly. Diyan ka na. Diyan ka na! Beverly! Beverly, mag-usap naman tayo! Beverly!